Paksa o tema ay tungkol sa kabalisahan, tungkol sa ano sobra-sobrang pag-aalala o kaya stress. Pwedeng nakakaranas ka po niyan or may kakilala ka, may ka na nakaka-experience ng ganyang kalagayan. Pag-aralan po natin. O kaya alalahanin para sa karamihan dahil uh, maaring pamilyar na po kayo sa mga ganitong tema, ganitong paksa ng pag-aaral. So ano ba yung ipapaalala sa atin? Paano nga ba lalabanan ang kabalisahan? Ang version po ng Biblia na ating uh, ginamit or gagamitin sa pag-aaral ngayon ay ang bagong Biblia at Revised Tagalog Popular Version para sa Tagalog or Filipino. At sa English, yung New American Standard Bible. Kung isa ka po sa mga nai-stress or may kaibigan ka o kakilala ka na nai-stress Nawa matulungan tayo ng salita ng Diyos kung paano i-apply ia sa sarili natin or kung ano ang may papayo natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala na nakakaranas ng kabalisahan. Ano ang katuruan sa Biblia? Ano ang uh, mga payo sa Biblia upang mabawasan ang alalahanin o kaya mahandle lang tama ang mga pag-aalala natin sa buhay. Pangkaraniwan daw po, ang pinagmumula ng kabalisahan natin sa buhay ay uh, mga pagtatrabaho, hanap buhay, o kaya pag-aaral sa mga estudyante. Sa iba po, ang source ng kabalisahan ay pera, kaya relasyon sa kapwa, or sa iba, yung kalusugan, sa iba, pati po yung social media. No? Mga dating kinalilibangan, mga dating nagbibigay ng aliw sa atin kapag na-overload po, Nagiging source ng uh, mga kabalisahan. Nagiging source na rin siya ng alalahanin. Nag-aalala ka ba sa pag-aaral mo kung ikaw ay estudyante ngayon? Meron ka bang exams na dapat ipasa? Meron ka bang deadline na kailangang matapos? Kaya kung ikaw naman po ay naghahanap buhay, um, humina ba yung negosyo? Uh, o kaya nag-aalala ka ba sa trabaho mo kung mapopromote ka? kung mareregular ka, no? kung matatanggap ka sa ina-applyan mo. O kaya nag-aalala ka ba sa dati mong kaibigan na hanggang ngayon nagtatampo sa iyo? O kaya yung kamag-anak mo na baka, ako, hindi na maibabalik yung mabuting relasyon namin dati. Paano kaya yun? O kaya, uh, ikaw ba ay nag-aalala sa anak mo? No, nag-aalala ka ba sa magulang mo? O kaya sa asawa mo? O kaya sa kapatid mo, ang daming kabalisahan ng mga tao. Inaalala mo ba kung ano yung sasabihin sa iyo ng ibang tao? No? O kaya inaalala mo ba kung paano mo makukuha, paano mo makakamit yung pangapangarap mo? Ano man po ang kabalisahan mo sa buhay? Nawa, mahanap mo po ang tamang solusyon para mabawasan o kaya malagpasan mo anuman yung inaalala mo ngayon. May ibang mga tao po kasi naghahanap ng solusyon para mabawasan o kaya naghahanap ng solusyon para makalimutan ang alalahanin sa buhay pero sa maling paraan. Naglalasing sa alak, nalululong sa droga, napapasama sa maling barkada, nag, nag, nagbibisyo, nagsusugal o kaya hinahanap sa maling relasyon. O kaya sa iba, ibinabawon binabaon ng sarili sa maling paggamit ng pera. No? Binabaon sa utang yung sarili. Ang neremedyohan lang yung symptoms ng stress, yung symptoms ng kabalisahan. Hindi talaga yung totoong ugat ng problema. Kaya sa halip na mabawasan yung kabalisahan, lalo lang lumalala. O kaya lalo lang sumasama yung sitwasyon. Nadadagdagan lang ng panibagong problema yung uh, yung sitwasyon. Muli, anuman man po yung pinagdadaanan mo, kapatid. Ano man yung uh, uh, kabalisahan sa buhay mo. Isuko mo, uh, ipagkatiwala mo, ihingi mo ng tulong sa Diyos na pagkalaoban ka po ng lakas, pagkalaoban ka ng karunungan upang mahanap mo ang tamang solusyon. Dahil kung sa sarili lang natin tayo aasa, hindi natin mapapagtagumpayan anumang alalahanin natin sa buhay. So, lumapit sa Diyos at magtiwala sa Panginoong Yesus. Sa ating pong pag-aaral ng paksang ito, yung kabalisahan, uh, maraming sulat ni Apostol Pablo ang magiging reference natin. Uh, kung titingnan po kasi natin ang naging pamumuhay ni Pablo nung siya ay naging alagad ni Yesus, uh, nung siya ay uh, tagasunod ng Panginoong Yesus, sa lahat yata ng mga naging apostol, itong si Pablo ang masasabi nating nakaranas ng pinakamaraming kahirapan. Nandiyan nang inaresto siya, nakulong, binugbog siya, uh, tinugis para patayin, inakusahan ng mga kababayan niya. May kwento pa na natuklaw siya ng ahas. O kaya nakaranas siya ng uh, ipinahiya siya at nakaranas na rin siya na muntik malunod, no? And uh, si Apostle Paul ay merong sakit na hindi pinagaling ng Diyos. And sa kasaysayan, pinugutan ng ulos si Pablo sa utos ng uh, emperador o emperor ng Roma na si Nero. So sa sa kanyang naging buhay at pamumuhay, uh, marami siyang kahirapan marami siya naging kabalisahan. At ano yung description ni Apostol Pablo mismo sa kanyang sarili? Bago natin basahin yung ating mga main verses, basahin muna natin itong Ephesians chapter 3, verse 8. Sabi ni Apostol Pablo, Ako ang pinakahamak sa lahat ng mga pinili ng Diyos. Ngayon may minarapat niyang ipagkalob sa akin ang natatanging karapatan na ito, ang mangaral ng magandang balita sa mga hintil, tungkol sa di masukat na kayamanan ni Kristo. So, the very list of all saints. Ganyan ang uh, description ni Apostol Pablo sa kanyang sarili. Siguro po kung merong mag-aalala, siguro po kung merong magre-reklamo, at uh, merong nakaranas ng matinding kabalisahan o stress, walang iba kundi si Apostol Pablo. Nung siya po ay nabubuhay, nung siya po ay naglilingkod sa Diyos kung kung si Pablo ay maraming naging kabalisahan sa buhay, pakinggan natin kung ano ang kanyang payo kapag uh, tayo naman po ay nababalisa, no? How to handle stress. Pakinggan natin yung advice ni ni Apostol Pablo. Paano haharapin o paano lalabanan ang kabalisahan? Una, 'wag mabalisa sa anumang bagay ang totoo, alam mo na ito. Alam na natin ito. Ilang beses na ba natin itong nabasa? Ilang beses na ba itong nasabi sa atin, na ipayo sa atin? O kaya ilang beses nang napakinggan natin ito? Pero madali din nating makalimutan. Na minsan pa nga pinagdududahan pa natin ito. Kini-question pa natin. A anong wag mabalisa? Eh, kabalisa-balisa nga yung sitwasyon ko eh. Sama-sama po nating sariwain, sama-sama nating itanim sa ating puso ang payo at paalala ng salita ng Diyos at nawa, magbunga sa atin ng tamang pagsunod. Ito po yung pangunahing talata mula sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Pilipos chapter 4 verse 6. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Kasama po sa ating uh, pangunahing talata pala yung verse 8 at yung verse, el, verse 11 na matatalakay natin maya, maya Pero paano lalabanan ang kabalisahan? Sinasabi po dito ni Apostol Pablo, huwag tayong mag-alala sa kahit anong bagay. No? Uh, sa verse na ito, meron bang meron ba tayong nakikitang exemption na pwede nating ikabalisa? Uh, halimbawa, love life. May mga tao na babalisa sa kanilang buhay pag-ibig. Sasabihin nila, eh hindi ka kasi marunong magmahal, kaya hindi ka nababalisa. Or hindi mo nararamdaman, yung nararamdaman ko, wala ka sa sitwasyon ko. No, minsan ganyan tayo mag-justify kapag sinusuway natin ang ganitong payo. So, sabi sa atin, huwag tayo mabalisa. Eh, nababalisa nga ako. Eh. O kaya kapag family problem, no, sabihin natin, eh nakakabalisa naman talaga yun ah. So, exempted na dapat yung family problem. Pwede na tayong mag-worry kapag uh, problema sa pamilya. No, ganun ba yon? May nakikita ba tayong exemption sa so payong ito ni Apostol Pablo? Kung yung kabalisahan mo ngayon, kung anumang meron kang kabalisahan, uh, exempted ba yan sa tinutukoy dito ni Pablo na anumang bagay? Balinaw kasi yung sinasabi sa atin dito, di ba? be anxious for nothing huwag mag-alala sa sa lahat sa anumang bagay kung may tendency po o kaya meron meron kang gawi na mabilis mag-alala mabilis mabalisa pakinggan po natin ang ilang payo ng biblia kung bakit hindi tayo dapat laging mag-aalala paano lalabanan ang kabalisahan huwag mabalisa Ito yung una Inuulit natin ito dito. Kasi kahit alam na natin ilang beses nang sinabi sa atin, pinayo sa atin na huwag mabalisa, nagagawa pa din natin. Alam na natin na hindi dapat naghari sa isip natin ang pag-aalala. Pero pumapasok pa rin sa atin. Hindi lang si Pablo ang nagtuturo sa atin na huwag mabalisa. Ang Panginoong Hesus mismo Ganito ang pagtuturo Mateo chapter 6 verse 25. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot. No, huwag, wag daw po tayong mabalisa. Hindi ba higit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan ay kaysa damit? Huwag tayong mabalisa. Yun ang turo ni Apostol Pablo. Yun ang turo dito naman ng Panginoong Yesus. Bakit? Uh, wala daw pong sense ang pag-aalala. Hindi logical. Wala sa katwiran ang pagkabalisa. No, ang ating kakainin, ang ating isusuot, o kaya yung pera, di ba? Kadalasan po sa maraming tao, nagiging dahilan yan para lumayo sa Diyos. Eh. Dahil uh, walang katapusan yung paghahangad natin ng magkaroon ng maraming pagkain, maraming pera, maraming damit. At sa paghahangad natin ng mga bagay-bagay, nag nagdudulot sa atin ang kabalisahan. So, sinasabi dito sa atin ni Jesus, mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain na mas mahalaga ang katawan kaysa sa damit. Ibig sabihin po, kailangang maging tama yung ating priority. Hindi makatwiran or unreasonable na isang bagay na sinasabi ni Jesus na hindi dapat ikabalisa, eh nababalisa tayo. Baka ang mas inaalala natin sa buhay, hindi naman pala dapat masyadong ikabalisa. Bakit? Dahil meron pong mas mahalagang bagay na dapat nating pagtuunan. At minsan naririnig ko po ganito. Katwiran ng ano, ng ilang ibang nakakausap ko. Sabi, hindi ako makakadalo sa gawaing pagsamba kasi wala akong bagong isusuot na damit. Na no, mas pinapahalagahan pa kung anong isusuot kaysa sa pagsamba sa Diyos. No, ang ang ibig ko sabihin, may maling priority. Hindi ko po sinasabi na 'wag pahalagahan ang damit. Ang point po, mas pahalagahan ang pagdalo. Hindi na ako dadalo sa mga pagtitipon para sa Diyos kasi mawawalan ako ng kita. Eh, hindi ako dadali sa mga gawain pagtitipon para sa Diyos kasi mawalan ako ng trabaho. O kaya, hindi ako makapag-pray kasi pagod na pagod na ako sa maghahapong pagtatrabaho. O kaya, hindi ako makapagbasa, hindi ako makapaki makapakinig ng Biblia sa personal kong oras kasi nga, wala kong oras, busy ako. Maling priority. Minsan po, mga kapatid, habang palagi mong iniisip ang problema, problema sa pera lalo na mas lalo ka pong nakakapag-isip ng negatibo at mas nababalisa ka. At habang nababalisa ka, mas nagiging komplikado ang mga bagay-bagay at lalong lumalaki ang problema ang kinakaharap mo. Ang kabalisahan hindi siya makatuwiran. Kaya ipinapayo sa atin na huwag mabalisa dahil hindi magbibigay ng solusyon ang pag-aalala pinapalaki lang nito yung problema. Walang mangyayaring kaibahan kung palagi tayong nababalisa. Kung meron man, negatibo tiyak yung epekto niyan sa atin. Ang kabalisahan sa mga bagay na wala naman tayong kontrol para baguhin, useless po. O, o, wala, walang sense eh, para mabalisa. Ang, ang kabalisahan sa mga bagay na wala tayong control, wala, walang gamit ang problema kapag wala ng solusyon, hindi na yan problema <laughs> Wala ng solusyon. Bakit pa natin po problema Pero ang problema kapag may solusyon, hindi dapat ikabalisa. Bakit? Eh, kasi nga may, may solusyon naman pala eh. Bakit tayo nag-aalala? Ang pagtuturo dito ni Jesus at ang payo ni Apostol Pablo mula sa ating main verse, huwag mabalisa. Kalawa po, bakit hindi tayo dapat ah, mag-alala or wag mabalisa. Kalawa, hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Uh, hindi hindi natural, o kaya hindi normal sa isang Kristiyano ang laging nababalisa. Kasi alam natin may Diyos eh. At alam natin na ang ating Diyos mabuti. At alam natin na hindi tayo pababayaan. At hindi tayo pinababayaan ng ating Diyos. So, hindi normal na lagi tayong nababalisa. Sa lahat po ng nilikha ng Diyos na may buhay, tayong mga tao ang nag-aalala o kaya tayo yung nababalisa. Tayong tayong mga tao sa ibang mga nilikha ng Diyos mukhang hindi naman sila nababalisa. Halimbawa po ang ibon. Sa Mateo chapter 6 verse 26. Tingnan ninyo ang mga ibon sa ipapawid. Tapos sabihin ni eh ng Panginoong Hesus, tawag mo balisa sa mga, mga bagay, tinuloy niya rito na tingnan niyo ang mga ibon sa impapawili. Hindi sila naghahasik o gumagapas o nagiiimbak man sa mga kamali. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba higit na mahalaga kayo kaysa sa kanila? Sinasabi po dito yung ibon hindi nag-aalala kung anong trabaho niya or kung paano siya kakain or kung saan siya kukuha ng kakainin niya. And uh, wala naman yata talagang hayop, kahit anong klaseng hayop, no? Yung, yung makikita natin na nababalisa yung hayop sa, sa itsura nila, o kaya sa isusuot nila, o kaya sa kutis nila, o kaya sa bahay o tinitira nila. Parang wala naman ganun, no? Kahit yung baby, no? Pagdating sa tao, yung sanggol, mag-iisip kaya sila ng malalim at nababalisa kaya yung mga sanggol kung paano kaya sila kakain, paano kaya sila mabubuhay? Eh baby pa sila, 'no, wala pa silang kakayahan. Yung mga bata nag worry kaya sila na saan kaya kukuha ng panggatas yung tatay ko? saan kaya o kaya anong paraan kaya ang gagawin ng nanay ko para mapakain kami? No, wala tayong nakikitang sanggol o bata na nababalisa sa buhay. And wala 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 kahit yung hayop na nilikha ng Diyos wala din tayo nakikitang uh, nag worry ang kabalisahan po natututunan natin habang nagkakaedad tayo habang tumatanda tayo at ang masama palagi nating pina-practice kaya gumaling tayo sa pagiging balisa sinasabi na nga sa atin na huwag mabalisa pero bukas makalawa nag-aalala na naman tayo ang ang paalala sa atin dito sa lahat ng nilikha, mas mahalaga ka. Sa lahat ng nilikha ng Diyos na may buhay, mas mahalaga ka para sa Diyos. Kung ang mga ibon hindi pinababayaan ng uh, ng Diyos para sa kanila pangangailangan para mabuhay, lalo na ikaw, lalo na ang mga tao. Ano ba ang madalas nating pinag-aalala? E hindi kailangan eh. Dahil sinasabi sa atin dito, -sk -sk -sk, ikaw yung pinakamahalaga sa lahat ng nilika ng Diyos. At ngayong mana ng palataya ka, at ngayong tagasunod ka ni Jesus, binigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. So sa bago mong kalagayan, sa bago mong pagkakakilanlan ngayon, hindi normal o kaya hindi natural na ikaw ay laging nababalisa agad-agad. Yung sobra-sobra kang mag-alala. Kasi may Diyos na nagpapahalaga sa iyo at merong Diyos na hindi magpapabaya sa iyo. Number three, bakit hindi tayo dapat mag-alala? Hindi makakabuti sa kalusugan. Agree ba tayo dito? Ang kabalisahan, hindi, hindi lang hindi normal sa mga mananampalataya, uh, so dapat hinaharap natin siya. You no? Know? Hinaharap natin ang tama yung kabalisahan. Hinaharap natin ang biblical kasi hindi ito nakakabuti sa atin, sa, lalo na sa kalusugan. Maraming tao daw po, nagkakasakit dahil sa sobrang stress. No? Nagkakasakit dahil sa dalas na nababalisa ang pag-aalala, lalo na kung sobra-sobra. Nakaka-apekta yan sa atin physically, nakaka-apekta yan sa atin emotionally at mentally. Sabi po sa Kawikaan chapter 12 verse 25, Nagpapabigat sa puso ng tao ang pagkabalisa. Ngunit ang mabuting salita ay nagpapasaya sa kanya. Nagpapabigat sa puso ng tao, nagpapahina sa loob ng isang tao ang kabalisahan. Anxiety in a man's heart weighs it down. Ang pagkabalisa nagpapabigat at humihila sa atin pababa habang bumibigat lagi ang pakiramdam mo, habang bumibigat lagi yung, yung pakiramdam ng puso mo, magkakasakit ka. Maapektuhan ang kalusugan natin. Kung gusto pala natin maging malusog, una na natin alisin sa isip yung pagkabalisa. No, tigilan yung labis na pag-aalala. Hindi bubuti ang kalusugan natin at hindi hahaba ang buhay natin sa pag-worry sa pagkabalisa, sa pag-aalala. O kaya, ang ikli na nga ng buhay natin, gugugulin pa natin sa kabigatan. No? Ang ikli na nga ng buhay natin, uubusin pa ba natin yan sa kabalisahan? Kasama sa pag-iingat ng ating kalusugan, ang pag-iwas, o kaya tamang pagharap sa kabalisahan. Meron namang magpapasaya eh. Doon tayo. Sabi po dito, mabuting salita. Ang tapat at mabuting salita, nakakaapekto ito ng mabuti sa ating physical, sa ating mental, sa ating emotional na aspeto. So, piliin natin ng mabuti. Ikaapat po, bakit hindi tayo dapat mag-alala? Ilagak sa Diyos ang kabalisan. Ang pagkabalisa, hindi naman talaga kailangan. Eh. Kaya nga ang punto ng ating pag-aaral, huwag mabalisa. No, sa halip na magmukmok sa mga uh, isipin sa buhay, sa halip na malugmok sa kalungkutan, at uh, sa halip na ma-pressure sa mga alalahanin sa buhay, magpakaligaya sa presensya ng Diyos. No? ang kaligayahan naman yan, choice eh. Tayo ang mamimili kung gusto nating maging masaya or kung ayaw natin. Huwag sisihin ang, ang ibang tao parati. Bakit ka nababalisa? Huwag sisihin lagi ang ibang tao kung bakit ka nalulungkot, kung bakit ka nasasaktan, kung bakit ka naghirap. Yes, maaaring meron silang influence meron silang uh, parte kung bakit ka nababalisa, nalulungkot o nasasaktan. Pero meron kang choice at matuto tayong tumanggap o matuto tayong mag-adapt sa sitwasyon at mag-let go ng kabalisahan. Hindi ko po sinasabing walang kab kabalisahan sa buhay o kaya pabayaan na lang natin at hindi pansinin ang kabalisahan sa buhay. Ang payo sa atin dito ni Pablo, ilagak sa Diyos tulad ng sinasaad Uh, sa sulat pala ni Apostol Peter naman. Sa unang Pedro, chapter 5, verse 7. Ilagak ninyo sa kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Casting all your anxiety on him. So, sa halip na mabalisa, ay hindi nga kailangan mabalisa. Sa halip na mag-alala ng sobra-sobra, ilagak ipagkatiwala sa Diyos ang kabalisahan. Ang lahat ng kabalisahan. No, bitawan, alalahanin, pagkatiwala sa Diyos. Hindi natin kailangang panghawakan ng mahigpit o alagaan ang kabalisahan. Kung kung meron tayong panghahawakan, ano 'yon? Dapat pag pagtitiwala sa Diyos. Ayun po dito sapagkat siya ang Diyos nagmamalasakit sa atin. So, sa halip na mabalisa tayo, pagkatiwalaan natin ang Diyos. Bakit? Sapagkat siya ay nagmamalasakit sa atin. Nabasa natin kanina, sinasabi na mahalaga ka, mahalaga ka sa Diyos sa lahat ng nilika, mahalaga ang tao sa Diyos. Dito naman, ipinapahayag ng salita ng Diyos sa atin na nagmamalasakit siya sa atin. Kung magtitiwala ka sa Diyos na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat at ang makapangyarihang iyong pinagkakatiwalaan ay nagsasabi sa iyo ngayon na nagmamalasakit siya sa iyo, bakit pa tayo mag-aalala? No? E sa halip na mag-alala, ilagak natin sa Diyos ang lahat ng kabalisahan. Kasi nga, nagmamalasakit siya sa atin at pinapahalagahan niya tayo. Yan po yung apat na dahilan kung bakit hindi tayo dapat uh, laging nababalisa. Na unang hakbang naman upang maiwasan or kung paano natin dapat labanan ang kabalisan. So, yung una, huwag mabalisa sa anumang bagay na nag-saad tayo, naglahad tayo ng apat na uh, mga payo, mga apat na dahilan kung bakit hindi tayo dapat mabalisa. Yung yung kalawa, manalangin sa Diyos. Isa na, isa na naman itong uh, matagal na nating alam, uh, basic sa mga Kristiyano, pero meron pa rin sa atin, hindi pa rin nasusunod dito. Matagal lang ang alam, baga pangkaraniwa na at dapat na bahagi na ito ng buhay Kristiyano, pero meron pa rin po na hindi nasusunod ito. Hindi masyadong siniseryoso kaya hindi masyadong pinahalagahan ang panalangin. Masaya natin yung Philippians 4, verse 6. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin, eh, ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Parang sinasabi sa atin dito na makipag-usap tayo sa Diyos. At ang pakikipag-usap natin sa Diyos lahat ng bagay. Para hindi pasukin ang isip natin ng mga worries, ng mga alalahanin, Ilaan ang panahon sa madalas na pananalangin sa Diyos. Sa halip na mabalisa, sa halip na matakot, sa halip na mag-isip lagi ng mga negatibong bagay, ilaan na lang ang panahon, lakas, kakayanan sa pakikipag-usap sa Diyos. So, sa halip na mabalisa, sa halip na mag-alala at mawala ng pag-asa, bakit hindi na lang natin ilaan yung oras sa pananalangin at paghingi ng tulong sa Diyos? mas mahaba yung pananalangin mo, mas iikli ang pag-aalala mo. Minsan, akala kasi natin, wala na tayong malalapitan. na naakala natin, wala naman tutulong kasi sa atin. Kaya madalas, nababalisa tayo, nawawala tayong pag-asa. Sa lahat ng bagay, ayon po dito, ipaalam sa Diyos sa pamamagitan ng prayer, sa pamamagitan ng pananalangin. Minsan, may mga sitwasyon tayong hindi natin mailabas ang nilalaman ng puso natin. Natatakot tayo o kaya nahihiya tayo at o kaya wala talaga tayong mapagkakatiwala ang tao na mahihinga natin ang sama ng loob at pag-aalala. Sinasabi sa atin dito na anuman, anuman yan, anumang kahilingan, anum, anumang bagay ipaalam natin sa Diyos. May Diyos na malalapitan ka anytime, at lagi kang may access at handa siyang makinig sa iyo sa pananalangin mo. So, manalangin sa Diyos. And number three, paano harapin o paano lalaban ng kabalisahan, magpasalamat sa Diyos sa lahat ng bagay. Ang ibig sabihin ng lahat ng bagay, mabuti o masama. Ipagpapasalamat natin sa Diyos. Pero syempre, madali nating makita ang dahilan para magpasalamat kung mabuti ang nangyayari. Paano kapag hindi maganda yung sitwasyon? Hindi talaga tayo makakapagpasalamat agad-agad sa Diyos. Masama yung sitwasyon eh. Pero pinapaalalahanan tayo na dapat din nating matutunan ang uh, magpapasalamat sa Diyos sa lahat ng bagay. Yung attitude of gratitude. Ano man yung sitwasyon, maging sa hindi magandang sitwasyon, matutunan nating tumingin sa kung ano ang mabuti at matuto tayong maging mapagpasalamat sa Diyos sa lahat ng bagay. Tuloy po natin yung basa sa chapter 4, verse 6 ng sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos. Kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. So, yung paghingi, o kaya yung paghiling natin sa Diyos ng ating mga pangangailangan, gawin po natin ng may pasasalamat. Uh, wala paman o hindi pa man tayo tinutugon, hihiling pa lang tayo, nagpapasalamat na tayo. Sign po iyon, tanda po iyon ng ating pagtitiwala. Titiwala tayo na alam ng Diyos kung ano ang mabuti para sa atin, na alam ng Diyos kung ano talaga ang kailangan natin. Habang hinihintay natin yung sagot. O kaya kahit hindi, pa, hindi man pabor yung sagot sa atin. O kaya walang sagot pa. Matutunan natin yung maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay. Ganito rin halos yung payo ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano sa Thessalonica. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalaoban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. Kailangan pala nating matutunan yung maging mapagpasalamat dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa atin. Kung nababalisa tayo, nagugulo yung isip natin. Kung marunong tayong magpasalamat sa lahat ng bagay, napapayapa ang isip natin. Kung merong pangkalahatang kalooban ng Diyos para sa mga believers, siguro ito po yung uh, ito po yung God's will para sa atin. 'yung 'yung pangkalahatang kalooban para sa lahat ng mga mananampalataya. Ano po 'yon? Ang maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay. Sa halip na matakot, sa halip na uh, magduda o kaya sa halip na ano ba 'yun, yung mabagabag, hindi pala dapat ganun eh. Dahil hindi 'yun ang kalooban ng Diyos. Ano 'yung God's will sa atin? Magpasalamat tayo sa lahat ng bagay. Na mabuti 'yon. Yung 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 attitude of gratitude, healthy para sa puso natin, healthy para sa isip natin. And number four, paano haharapin o paano lalabanan ang kabalisahan? Isipin ang mabubuting bagay. Kapag nababalisa, isipin kung ano yung mabuti. Kapag nababalisa, isipin kung ano yung magagandang bagay. Parang ang hirap naman yata pag ganon nakakabalisa na nga yung sitwasyon, ang iisipin pa, mabubuting bagay. paano lilipat yung isip? Paano tayo, kung baga, kakambyo, kaya kaya shift ng gear mula sa nag-aalala, kaya mula sa nababalisa, tungo sa pag-iisip ng mabubuting bagay. Saan natin ibabaling ang isip natin? Philippians chapter 4, verse 8. Kahuli-hulihan, mga kapatid, Anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat papurihan ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Na dwell on on these things. Ang paglaban sa kabalisahan nasa isip natin. So yung, so yung ano, yung isip pala natin yung Battleground. Kung ano ang inilalagay natin sa ating isip, yun yung magsasabi kung ano yung level ng stress meron tayo. Halimbawa, ang gusto ko pala ay peace of mind. Dapat mabubuting bagay, dapat totoo, dapat kagalang-galang, malinis, dapat kaibig-ibig na bagay ang iisipin ko. Yung mga nakasa dito. Pero kung ang ilalaman ko sa aking isip ay mga kasinungalingan, mga kasamaan, pagkamakasarili. No? Kung, kung ilalaman ko sa isip ko ay pagkaganid, kaya materialismo, yung, yung masamang materialism, o kaya iba pang mga negatibong isipin. Yun ang ilalaman ko sa isip ko. Mababalisa lang ako. So, ang kailangan natin ay ma-test o kaya ma-filter yung mga ilalagay natin sa ating isip. May mga tao po kasi hindi na namimili ng papanuurin. May ilan, hindi na pinipili yung mga binabasa mga libro, mga sinusubaybay ang mga nobela. Hindi naman dapat basahin pero binabasa. Hindi naman dapat pakinggan pero pinapakinggan. Hindi, hindi na pinifilter, hindi na sinasala. Hindi na nag-iingat sa mga binabasa, pinapakinggan at pinapanood. Lalo na pagdating sa social media. O, oh, hindi na rin hindi na filter yung pinapakinggan. Lahat na lang ipapasok sa isip. Maraming tao tuloy polluted yung isip eh. Kung sa air pollution o kaya water pollution, maging sa noise pollution, 'di ba? Natatakot tayo. Dapat ganun din sa mind pollution dahil delikado din ito sa atin. Pakinggan natin itong payo dito ni Pablo para mabawasan o kaya makaiwas tayo sa kabalisahan. Kung gusto mong makawala sa pag-aalala, no, subukin yung, yung itest nga po. O kaya i-filter natin yung ilal ilalaman natin, yung ilalagay natin sa ating isip. Padaanin natin sa verse na ito. Kung ang pinapanood ba natin, o kaya yung mga binabasa ba natin, o kaya yung mga pinapakinggan ba natin, angkop sa sinasabi sa atin sa nasa talatang ito, kapag tinest natin at hindi pasado, gamit 'yung talatang ito sa mga binabasa at pinapakinggan natin, pinapanood natin, kailangang itigil 'yon o kaya kailangang baguhin natin 'yung mga pinapanood, 'yung mga pinapakinggan natin, babaguhin natin. Bakit? Dahil kapag hindi ka puri-puri, kapag hindi ka ibig-ibig, kapag hindi malinis at hindi matuwid, malamang kasalanan 'yan o kaya malamang masama 'yan at mapapahamak tayo sa paglalagay sa isip natin ng mga kasamaan paglalagay sa isip natin ng mga kasalanan. Kaya sabi dito, dwell on these things. Sabi naman sa sulat ni James ni Santiago sa chapter 3 verse 17, "Ngunit ang may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat ay malinis ang pamumuhay, maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin, masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari." ang battlefield nagsisimula sa isip. Magbubungan ng pamumuhay. Ikaw po na nakakaalam na, ikaw na may karunungang mula sa Diyos, ayon kay Santiago, ganito daw po, dapat ang pamumuhay. Ikaw na may karunungang mula sa Diyos. Una sa lahat, pure. ba? Malinis, na, malinis ang pamumuhay. Maibigin gentle reasonable mahabagin masipag sa paggawa ng mabuti hindi nagkukunwari nakasulat naman sa Proverbs chapter 10 verse 23 ang paggawa ng kasalanan ay kasiyahan ng masama ngunit ang mabuting asal kasiyahan ng may unawa ang may unawa ang taong may karunungan ay ikaw po ang description ng Bible sa mga gumagawa ng kasalanan ay uh, ano ba hangal 'di ba ang mga taong ang lifestyle ay paggawa ng kasalanan 'yun yung mga taong hindi kinokontrol ang ang ipinapasok ang inilalaman nila sa kanilang isip kapag puro masama ang ang inilalagay natin sa ating isip yan ng masama sa ating buhay kung dahil sa malakas ang influence ng kasamaan sa paligid natin ay hindi natin fully makontrol kung ano yung papasok sa isipan natin humingi po tayo ng tulong sa Diyos. Huwag nating tanggapin na, eh, ito yung society, ito yung paligid ko eh, talagang matibay yung oh. malakas yung influence nila na ng kasamaan, kaya ang pumapasok sa isip ko, kasamaan din. Humingi tayo ng tulong sa Diyos na mapigilan naman natin kung ano yung dapat na panatilihin sa loob ng isip natin at kung ano naman yung dapat na itapon at ilabas. So kung may malakas na influence, ng kasamaan sa paligid natin na hindi tayo makaiwas na may pasok sa isip natin, humingi tayo ng tulong sa Diyos. Ano ba yung dapat itapon? Ano ba yung dapat na alisin sa isip natin? Ano ba yung dapat na panatilihin naman na laman ng isip natin? Muli po, bilang mga may unawa na ituon at ipanatili ang ating isip sa Diyos. Sabi po sa Isaiah 26 verse 3, iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan na ang pag-iisip ay nananatili sa iyo sapagkat siya ay nagtitiwala sa iyo iingatan ng Diyos no, you you will keep in perfect peace ang taong ang isip ay nananatili sa Diyos no peace of mind kapayapaan sa halip na kabalisahan pero may condition po kapag ang pag-iisip andaw nananatili at nagtitiwala sa Diyos Siguro kaya tayo nakakaramdam ng kabalisahan, hindi Diyos ang nasa isip natin. O kaya hindi tayo lubos na nagtitiwala sa Diyos. Kung may hindi magandang pinagdadaanan, uh, o kaya meron kang kabalisahan, hu huwag kang titingin sa sarili mong kakayahan, panghihinaan ka. Huwag ka rin titingin sa ibang tao, madidisappoint ka lang. Tumingin ka sa Diyos. Ang ibig ko pong sabihin ng tumingin, mag tiwala. Manatili at magtiwala ka sa Diyos. Isipin mo yung pagmamahal niya. Tingnan mo yung katapatan niya. Tingnan mo yung kabutihan niya. Isaisip mo yung pangako niya. Isaisip mo yung mga bagay na nakalulugod sa kanya. Kapag itinuon natin sa Diyos ang ating isip, posible po na magbunga sa atin ito ng kapayapaan sa halip na kabalisan, Magbunga sa atin ang pagtitiwala sa Diyos sa halip na pagkatakot sa mga sa mga hindi naman natin kontroladong pangyayari. Kung ang ating isipan ay nananatili at nagtitiwala sa Diyos, kapayapaan, perfect peace ang ibibigay sa atin ng Diyos. At makakaiwas pa tayo sa mga maling desisyon na magdudulot naman sa atin ng mga pag-aalala. So isipin po ang mabubuting bagay. Ang ikaapat, paano lalabanan ang kabalisahan? Masiyahan sa anumang kalagayan. Or makontento kung ano yung meron tayo sa pangkasalukuyan. Maraming tao ngayon nabubuhay sa hinaharap na nakakalimutan na nila yung pangkasalukuyan. E, hindi man lahat, pero may mga tao na pinag, pinapahirapan ng sobra ang sarili sa pangkasalukuyan para lang daw maging maayos sa hinaharap. E paano kung hindi abutin ang hinaharap? Mamuhay ng tama sa pangkasalukuyan at matutong masiyahan sa anumang kalagayan. Philippians 4 verse 11 Hindi sa nagsasalita ako dala ng pangangailangan sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Sabi po ni Apostol Pablo, I have learned to be content. Ang contentment po o yung masiyahan sa anumang kalagayan, hindi ibig sabihin wala na rin tayong ambisyon sa buhay si Pablo mismo, marami siyang tagumpay sa ministry. Marami siyang accomplishment sa buhay niya. Ang masihan sa anumang bagay ay hindi yung maging tamad tayo. Hindi tayo tinuturuan na wala tayong pakialam. No? Kundi ang contentment po ay pagiging masaya sa kung anuman yung meron tayo. Kapag, kapag ba yung gusto mo uh, nakuha mo o yung gusto mong magkaroon pala ay wala pa sa'yo, 'Di May gusto kang bagay, hindi mo makuha. O yung gusto ka, may gusto kang bagay na uh, wala pa sa iyo. Hindi ba tayo nasisiyahan? Nawawala ba yung focus natin sa kalooban at layunin ng Diyos? Kasi dahil sa bagay na yun, dahil sa pangyayari na yun, nawala pa sa atin. Ang exhortation dito ni Pablo, anuman yung sitwasyon natin, natutunan niya. Yung, yung, yung anuman yung sitwasyon niya noon, natuto siyang masiyahan. So, yung contentment po, hindi natin kailangan hintayin na mangyari ang isang bagay bago pa tayo or matanggap natin ang isang bagay bago tayo maging masaya, bago tayo maging makontento. Sinasabi ni Apostol Pablo na kaya niyang maging masaya kahit walang wala siya at kaya niyang makontento kapag sagana siya. Kahit saan mo siya ilagay, okay lang. Hindi ang panlabas na sitwasyon yung o kaya yung panlabas na pangyayari yung basihan ni Pablo, kundi kung ano yung nasa loob niya. Yung iba po kasi, sa panahon na walang wala, nababalisa ng sobra-sobra. Nakakalimutan na may Diyos na nagmamalasakit at nagpapahalaga. Yung iba naman, sa panahon ng kasaganahan, naghahangad pa ng sobra-sobra. No, hindi kontento ko Wala sa panlabas natin ang dahilan ng ating kakontentuhan. Tulad ni Apostol Pablo, kung ano ang nasa loob niya, kung sino ang nasa kanya, yun ang source ng lakas niya. Kaya natutuhan niya ang masihan sa anumang kanyang kalagayan. Sa verse 13, Lahat ng mga bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niyang nagpapalakas sa akin. Yung through him, or yung nagpapalakas kay Pablo, ang tinutukoy po si Jesus. Sa kabila pala ng kalagayan ni Pablo, kaya pala siya less worry. Siya na yung pinaka-abah. Uh, na apostol. Marami na siyang marami siyang pinagdadaan ng kabalisahan, pero sa kabila pala ng kanyang kalagayan, kaya siya less worry at more faith dahil sa bagong kalagayan niya. Dahil kay Jesus na nasa kanya. Kung tutularan natin si Pablo na inaalis ang focus sa mga bagay na wala siya, kundi itinuto niya ang kanyang isip sa kung ano ang meron siya. Ano ba yung meron siya? Si Kristo. Siguradong mababawasan po ang kabalisahan natin. Wala sa material na ari-arian ang makakapagpakontento sa puso natin. Tanging kay Jesus kung siya ay tunay na tatanggapin natin bilang Panginoon at bilang tagapagligtas. Yung emptiness ng puso natin, yung fear o kaya yung worry sa puso natin mawawala Kapag ang inilalaman o ang inilalagay o ang nilalaman ng puso natin ay si Jesus. So, paano natin matututuhan ang masiyahan? Ihinto ang pagnanasa. Yung mga maling desire. Yung mga pagkakataon po na kaya tayo nababalisa at hindi tayo makontento dahil sa pagkumpara natin sa sarili natin sa ibang tao. Hindi tayo makukontento Uh, hindi tayo masisiyahan kung sa negatibong pagkukumpara ang lagi nating ginagawa. Alibawa, ako, yung mga batchmate ko sa elementary, successful na. May mga pamilya na. No? Magaganda na yung hanap buhay. Marami na silang bahay, marami silang mga sasakyan. Yung mga ganong pag, pagkukumpara na ay, ang gaganda o kaya ang pupogi naman ng ibang tao, ang kinis ng balat nila, ang ganda ng katawan nila. O kaya yung kapitbahay namin, ang dami na nilang mamahaling gamit, ang dami nilang napupuntahang mga lugar, mga tourist destination. Kapag lagi nating ikinukumpara ang ating sarili sa iba, maging maingat, baka magbunga yan ng inggit. Proverbs 14 verse 30 Ang tiwasay na puso ay nagbibigay buhay sa laman, ngunit ang pagnanasa sa mga buto ay kabulukan. Kaya ko po na-share kanina na ihinto yung pagnanasa. Ang pagnanasaw daw po ay yung passion na sa ibang Tagalog version ay kapanaghilian yung rottenness o, o kabulukan yun yung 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 pa, kabulukan daw po yun sa buto sa mga buto yung pagnanasa grabe yung emphasis ng writer dito no yung buto mabubulok ba yun ihinto ang pagnanasa dapat tiwasay na puso, dapat payapang isip para healthy, para nagbibigay buhay. Kung palagi tayong nakatingin sa yaman ng iba, sa tagumpay ng iba, sa in influence at kasikatan ng iba, hindi tayo kontento sa kung anong meron tayo. Madi-discourage tayo, mababalisa tayo na gumawa tayo ng mga hakbang para patunayan sa iba na mas magaling tayo, na mas matagumpay tayo na na mas marami tayong gamit na nabili o kaya mas marami tayong napuntahang mga lugar o mga achievements sa buhay. Na ibabaw natin yung ating sarili sa utang para mabili natin yung mga gusto natin at maipakita sa iba na mas marami tayong naipundar pero halos hindi naman talaga magamit yung mga, mga binibili natin. Gusto lang natin ipakita na angat tayo sa iba. Gusto lang natin ipakita na kaya natin higitan sila o kaya mas, mas kaya natin anumang meron sila. Kailangan nating matutunan ang masihan sa kung anong meron tayo dahil baka kainin tayo ng pagkaingit at pagkabalisa. Yung passion, no, pa parang cancer sa buto. Rottenness to the bones. Kung, kung palagi tayo nakatingin sa iba, ihinto ang pagnanasa. Minsan po, ang pagkakaroon ng marami, hindi totoong mas nakakabuti sa atin. H hindi laging totoo na mas marami kang possessions, power, and ah uh, kayamanan mas masaya hindi laging ganoon na mas marami kang achievement ay titingalain ka na na mas marami kang pera secure ka na sa future mo hindi laging ganon. lahat ng bagay dito sa mundo na pwede mong makuha pwede mong matamo hindi man yan lahat mawala lahat naman yan masisira o kaya lahat naman yan hindi natin madadala sa kabilang buhay at hindi rin naman yan sukatan para magtamo tayo ng pangako ng Diyos para hindi sukatan so na marami kang mga bagay, marami kang achievement dito sa lupa, marami kang kayamanan dito sa lupa. Sukatan so niyan para mag, magkaroon ka ng buhay na walang hanggan o tatanggap ka ng pangako ng Diyos. Hindi po. And sa last verse na ating babasahin, Mateo chapter 6 verse 27, sino sa inyo na dahil sa pagkabilis ay mapapahaba ang kanyang buhay? Wala tayong pakinabang sa physical, kahit sa mental, lalo na sa spiritual kung tayo po ay nababalisa ang pagkabalisa. Posibleng magdulot pa yan ng ano, depression, di ba? Karaniwan, nagsisimula tayong mag-alala tungkol sa isang bagay at uh, naapektuhan yung ating mood, kaya yung mood ng iba. Susunod po, makikita natin, sarili natin na lulungkot na pinanghihinaan ng loob. So, pagkabalisa, pagkabalisa po, hindi yan makatwiran, hindi yan produktibo. Nakakapinsala pa yan sa atin. Pakinggan natin yung sinasabi sa atin ng salita ng Diyos yung yung word of God ang may authority sa buhay nating mga Kristiyano. Kung may ibang salita na nagpapayo sa iyo na taliwas sa sinasabi sa atin ng Biblia, huwag mong paniwalaan. Baka may nagsasabi sa iyo na normal lang ang maging mabalisa, na normal lang ang nag-aalala sa maraming bagay. Huwag mong paniwalaan. Ituon mo ang isip mo sa Diyos. Pakinggan ang payo sa atin ng salita ng Diyos. Huwag mabalisa, Laging manalangin, uh, laging magpasalamat sa Diyos sa lahat ng bagay, isipin ang mabubuting bagay at matuto tayong makontento. Maraming salamat sa pakikinig mga kapatid. Ang biyaya at kapayapaan ng Diyos sa mga ating lahat. Inaanyahan ko po ang bawat kapatid na malayo at wala pang pisikal na pagtitipon ang mga lokal. No? Sa so, darating pong linggo, alas 10 ng umaga, Magkasama-sama po tayo dito sa ating Facebook page para sa ating Sunday worship service. Muli, maraming-maraming salamat. Tayo po ay manalangin.